Okay, good morning para po sa ating mga YouTube subscriber at viewers. Ganun din po sa ating live sa Facebook page. Ngayong umaga po nandito po tayo sa Hall of Justice Iriga City. Muli po tayo pinatawag dahil may namataan na naman pong ahas dito sa may likod. Ayan guys, nandito sila. Yung mga empleyado po ng Hall of Justice Iriga. Diyan boy. Huwag mong pindutin may sa YouTube. Naka-live po tayo ngayon sa YouTube at Facebook page guys. Hanapin natin dito. Ay, ano ninyo kito na pag-usipan? Dawa da sila, punan mo. Ano sabi ni Atty. Nantes? Ari talaga. Nauna yung tading ko Sadi Kaya lang daman sa kuka. Ano instruction? Sabi yun pati di mo na buksan na. Ano instruction? Sapon. Ari ko nang tanggalon. Webes. Ari ko nang tanggalon. Yamin tulad eh. Buksan na di Alam mo yan. Ari na pupunan. Ari mo niya yung napupunan. Yung bubuksan ito ng linen na ito papel. Ako na muna di ulan. Tadi, pasal-pasal na. Takulang na ako. Ano na pag-bisara lang ninyo? Taka mo na. Tingnan mo ako sa camera. Binayad ka ng mukin? Muna ikakali para mo. Nanganugog dito pang GS. Nakagulpi sa overtime para ito uniform. Ikaw ang itsupong. Parang muna din mo doon. Ano? Hindi kita uniform mo ito. Ito ang sentimental. Para ito uniform ito. Pinakikilo na kaya ito. Sabi yan Otro. Sito na naman gilid ito. At ang pinaalin ito. Pinaalin sito. Ibubutan mo naman sito. Sabi ko niya ito nila. Ibabalik. Balik. Kaya bago na muna sito. Tangan na pinag-ading gilid ni malinigta mo nga ni susawa. Kaya bago muna sito. Sabi. Sito mo sana. Arani. Basta mabuksan mo Hindi mo na pagkaramisan. Adi nga na, cleaner. Langgangan na ditintay yan. Balang sana. Maray. Pero ito na, di mo na itong pagpararayo. Sito mo na sana. Igutan mo sana. Ito pinalimpian nga ni Sadi. Isira pati ang papilan yun At yung gasito mo
Sumaag-kumaag yan ay, kaya suot po na maag yan. Hindi naman mapagkinabangan, babay na nga ito. Sabi yan eh, subsuban ako na, sabi man niya kami natin. Wow. Yes, yung naman kaya ka magsubsub, tapos kasama niya yan. Ito mo nasa din. Kaya po yung focus mo ha, focus mo yung camera. Ano yun, man? Dakatabang. Igbak ka tao ka, di. Kaya ka, Ron. Kaya ka, di ah. Kung ano mo, mag-rakap sa sawa, bukas mo lang nag-video. Paano kang rumarakot na nakapagal, tubig-tubig na kanakamot ko. Tabangan ko sa siya. Ito nangyari. Ano sinama ko na rin na? Alam ba ko pala dyan? Oy, Jun. Pati ito na, ano dito? Yan, bakit natin? Sana. Paglabaray ko yun. Pag dapat oran. Buray. Pag mo dyan magbibidyo nga. Kemchu! Dexter. Ada ibu kan nak kasih ming terang kita Kemchu. Mo klabun mo apa mo? Basi itu saluug. Ay di imposible yan. Ay, cuma magparalubat. Magalilan. Gagawin man. Sige man ka na layang-layang. Ay, ayan mo. Oh itu nyuruh bayaran maka bukan tuh di PWD Junior. Bayar. Uy, bayaran maka di PWD. Bayaran masa akin. Iba bayaran. Yung pinatagastuhan to, kuha na. Ito nga na, pagpaalad eh. Lampas na itong benching ko din.
Ito ba yung nanili? Binabuban na ko. Tapos ang ako ka dito, oraga, bumakalan pa kaninyo, di na. Hindi ako siniwaga. Ito nang materialis ko pagpaalam. Hawakan mo. Ano? Ikaw ba? Tanggalin mo lang. Hindi na yung santuan. Para to. Pero kayo damit ko. Pero nagpapatak ka. Sa gobyerno pa. Grabe nagsik. Kaya kanilang babakas mo ng balyo. Mga sinata. Nawa pa yung ganyan. Kapatid niya, mga 5,000. Hanggang dyan, talaga ko dyan sa umalamuda. 250. 250. Kaya nga iba ka, nangainom ko ka naman. Saan mga inom? Total naman kung bakal yun. Tagliyan, 40 Ibuksan pa yan? Ito? lipat na tuloy. Sinong-sino? Sinong-sino? Nakakandado. Sinong-daduan kayo ng likuan? Ang tagsam. Nakakandado pa ito. Nakakandado. Sabi pala ng mga angagin, oh. Magsasalay ka sa tabuan. Ha? Ito ah. Puta mo na mga dali. Puta ka na digo. Ako? Napaman. Sige sana. Ay, diyan. Saan makaagi? Sasadan. Kaatid. Mga agyan, tulungan, dapat po. Ito mo na. Vitamina. Yan na. Dito lang yan. Hawakan mo lang. Hawakan mo isa pa. Ano ko no? Oo, hawakan mo to. Clear na sabi. Lagyan na clear na yan. Shout out kay JP Martinez is watching. Roy sa Pete Bagalig watching. Sa'yo nakatutok yung camera eh. Kaya ko pag ganun. Naka-live yan pa, naka-live. Naka-live yan sa YouTube. YouTube at Facebook page yan. Nabuksan na nakaluwas na ngayon. Nakaluwas na kita. Kita. Punta na, tapos na. Tapos dapat patapalan ng tungkuan, luang. Yung entrance. Batangan mo sa exit na hindi magluod. Kaya ang galot, baka nag-pwesto yung bimpol. Ang galot, sa nila daw. Batangan mo sa
Kargado. Pagkatara. Ay, buro, karga. Pinagsak na sa puso. Dahil ang isa, dahil ang isa mo, dahil ang isa. Adko yan. Adko yan. Adko yan. Maria. Ito na akin. Ngayon mabukas sa maray. Ito kawoy ito na. Kawoyan. Ayun. Camera daw, Japoy. Ay, yung camera. Camera man. Sa documented daw, dito naka-live. Oh. Okay guys, ito yung bodega. Napakaraming tatanggalin natin dito. Okay, nakakampisa na natin. Poy, baba mo kasi muna yung bag. Pagiging ko pa lang. Dari Manila. Doon kayo pa para makita nyo kung ano. Yan, nakalingkod siya dito. Ito kayo glide. Ito kayo glide. Subad na kayo kung tama na. Ganda ng gusto. Pagaya dito dati, puro papel. Agko yan. Agko ra siya boss. Problema, kinsin na og muna. Nag-aalok man. O, ebidensya. Ah, Ebidensya. Isingulat. kuha. Turuban sa itong namo ko pa lang. Ako sa swimming pool. Dito mo tayo, ako dito sa swimming pool. Patulong ko rin sa kanila para pasapasa na. Ayan guys, pasig. Ay, nakita Ako! tayo. Agko! Agto. Nabayad mo na? Nawala dito eh. Ha? Nawala.
tunog ani kang mati mo. Siguro Tama nga tabi. nagsasaad. Ang bangalitan siya ito. Di talaga hipon mo udan ka ora kung Pito Fish. Namalis ko na. Naggalin. Ah, sa gilid. Galin sari. Nabayad mo? Kaya nilululoy-loy ko ta. Ito pala, nagpuan na. Umikot na. Nakulo na. Nakalo naman. Ayaw mo ito siya nag-agigayin. Tadaan. Pag dinilag na, lagbong na tayo sa tukang na kayo. No? Kaya sila ang problema. Siya naman para sa tao. Yan, sila Parang ang sabi mga kupatyos. Pwede pang magalit oh. Yan, black. Ay, ko sa patubig. Yung jacket. Bakit? Ay po. Tandaan. Pinagagamutan na ba sa Yan, uniforme ng Marines. tinira mo si termo. Sububutangan. Ay mga tak. Nga, picture ng take-up lang. Kapot-kapot ulit sawa. Kaya picture ako. Ako ang kapot ng cellphone. Kapot-kapot ulit sawa. Wala ba kasabi? Sintabo. Yung tayo ito, ang nauna pa man dito ang sintabo. Kaya ka sapatos eh. Amo nito mo niyo. Hindi nyo pakiwagon, exhibit ito. Nagkupangan eh. Bato sapatos Kim. Ito ba? Itong overseas ka? Ito sa Kasi ito probinsya. Ano yung po? Sino yung po? Waiting Lord. Hindi ako magpapagkaisin. Mabat. Dito po sa pambukin. Kumbat eh. Waiting. Pwede ba yan ah? Ang ito nitong kukap mo. Pang Marines. Kali mo magbubuya maka. Ikay bubuya. Parang eh. Parang eh, oh. Dapat niya sabi mo. Waitingan. Ito. Maray pa pati ito kumbat. Ayaw ito na ninyo. Di ba gusto keep lang? Ha? Di ba gusto? Sige raw. Tising. Isa po mo. Sandal susawa. Yan. Ano mo?
Gusto yan, baka ninyo. So, kung hindi mo na ni-report, Mag-duty ka mo. Pwede pampasubli. kung may pampasubli. Bawal na pala si Bigyo na magpagagamit dito. Ala, nagdadangadang na. Nagdadangadang na. Ang gilid. Yung paulo nito. Pag inalin ng uno, pare na ito. Baro na. Yala, sa amoy balik sa sawa. Saan? Kaya dapat amo kaya pala ganun sa sawa. Siro kin baro. Kaya ito ba kakinsan so? Sudah kuah. Kutangan ang sabarong. Ada naman doon. Ano pa? Mulo. Butangan ito. Butangan ito. Tapos ka na. Ikarit ko mo na. Tuluwas mo na. Ihangirin mo na sini ang aircon. Saya size ang pera mo. DVD. Layang ni pla. DVD. Adi reka. Bigat. Bako manining baka taludtod. Kaya nga nang ipupulbar. Para man sanay ka uniform. Pero kaya katabi amo ni pagsupungon mo. Nagkadang-adang na. Pwede lang ako eh. Apa kinabang? Ayaw ka sa exhibit yan. Huwag ka niyan. Exhibit yan. Aka! Nabibidyo ka rin. Kalo. Anong orang gatong kuha? Sabi. Pagpalikot na o. Kin. Anong orang gatong kuha? Kumbaga Basta ka na, wala ito. Evidence. Oh, si Ray. Si Pugoy. Kabayaan ka naman ito, RPC. Kilogsukan ka nga nila. Ano yan? Pang-awan natin. Tugrukan na nga ni. Kaulan. Dari mo di pinggutan.
Saan pag iyan na? Tabagan sa ud. Pure ko sakit-sakit nga to. Kung mangyayari na aragang ka na. Ako talaga. Nabayad na nga ni Kuno niya. Jadi malinan ta stuck adto ning librong agko ni sawa mo kay stuck tambak Nga may cellphone. sa ngene cellphone agko. Kitsa. Sa ginil. Abante nyo, Kim. Sa makakakuha ng Amo makaupol. Ito ninyo gilid. Timbuke, isa din ninyo ah. Ken. Okay, jadi taas. Pwede kang halo black. Hindi sa kulungan. Ito balay pag nangangay po sa halo black kinsan to di tinam. Pwede itong lumipat sa natag po yan lubot. Na sinungsing na. Kasi nung sina. Kaya asinungsingan sa di adaang susan ah. Kung minsan baka sasako. Ah, hindi ito napurta. Pero sulong loyo, dasan may kaluluyo, galin sa di. Ano problema nga ni Kuno? Hindi man maabtan kasi naod. Sa ed. Chinsu. Lupa na ito chinsu. Yan, importante yan, kinso yan. Si chat ko si Kuha, ito may kung ano sistema ka rin. Yan, tig nagrarakap na si Sawa, nakalive man nga ningang tigiya. magsilang na sa Paulo nga tikin makukuha mo nan.
Ano ka ng Martis ka, kusip naman dito. Subayad, binayaran na. Dapat. Hindi ka kausip. Kamagan, dalis na po mga kaibahan. Pero, tubig! Tubig, tubig! Tubig, tubig. Ha? Tubig. Oh, pwede, tubig puno. Tubiga. Inuman. Ano, dito naman. Ako talaga mo. Ako. Sabag mo na. Amo na. Ha? Amo. Tira. Dad, pagputan na natin ito. Pero kumpirmado sa loob. Dakaluman, dakalo. Pareho raw ko dati. Amo. Ay, buran. Tumag-agong. Ay, hindi ka, bata. Yan, ito mga agong. Hindi ako tigil. Tutukapuon pa. Ay, hindi. Ang nga bakit? Panubangan. Panugangan. Ako pa rin mo, ano? At yung kapitsil sa to, butang yung nag-comment na. Kin ba ka, sukwa, butangan sa soft drinks. Subuti, butangan mo sa mga mga tubig. Harus pa rin. Mu. Ay, hindi naman kami nakikita. Diri. Di mo ka muna babayad. Mangit-ngit. Ha? Mangit-ngit. Dito ka. Para ka dito. Hindi nakikita ang ginagawa ko. Yung camera, hindi nakatutok. Dito mo. Uy, tali na! Tali na, tali na! Bye, YouTube! YouTube. Hawakan mo, Juwain. Oh, dyan po, hawakan mo to. Ayan guys, nakita na natin ulit. Nandito na, ito na oh. Tingnan tayo niyan.
Camera, layo. Sabi mo, dadakmayin mo. Kaya, pasin mo pa din. Ito, magbugang ka rin. Ayun. Bata. Nasa ito ate. Sagay sa dito nagay. Agay-agay. Ari na sutir mo ay buhay sagi. Basta kila ato. Kuwasan hadi. Igin. Bidano no sa to. Anak pa, hindi pa ubus. Kuta ka sutir mo. Ang kuyakat siya. Hindi nang iwisig na. Kinaros na. Kinaros mo na sa mga. Hindi pa. Ay, inani niya. Yan. Hey! Sundan sa kuha. Tawiloy. Pag naka-break na eh. Pero yung orasan, bago. Update. Active na yan. Taas mo. Taas mo lahat. Ang dulo. Ay, asa itaas mo lahat. Oh. Huwag mong tupiin. O, yan. Yan. Nagalogin mo kasi. Baka abot yung kamay ko eh. Kaya nga sabi ko, huwag mong tupiin. Tinutupin mo. Di na masyado na madali. Baba mo. Yan. Pagkakagatin. At least, ako na ka. Wow. Hindi na sila bigay. Correct one. Yan guys, nakakuha tayo ng isa guys. Baho. Sabi mo ba? Kumaiya ka yan. Kuyan kayo ba, Kirby? Oo. Nanita tayo. Ako, pagkabago ko magtitindig. Wala, hindi mo alam. Programa yan, pusad. Yung ka pa? Sabi lang, karami lang. Ha? Karami lang. Dito mo makita. May ganyan ito. Para matapos na, maubos na. Hey guys. Shoutout po kay Christian Alimagno. Pampanga. Joshua Manghiyago. Watching. Shoutout sa iyo. Kay Romikito Ay, Castillo kung ba talaga, watching. lang lakbang tayo. Rewind. Ano yung sir? Tukan mo yan. Natutok ka ba? Tukan mo to. Nakalive ang YouTube ito. Facebook. Thank you bro. Salamat bro. Paalala. Pag napaksa na ako, hindi man magkuko. Hindi mo ka. Okay na? Malaki na? Ano pa sinabi ko kung sabi dapat sa ako pagiging? Ano ba naman dapat? Saan mo nakadakulo nun? Nakulo na ako. Siguro yan bago. Bago yan. Maraming na naman kasi bago. Saan ko nga nag-araw ka? Dami din namin.
Kami yun, sa ko ng pagyan. Isang pagyan, kami niya sila nagdaan. Shoutout sa mga Ano ka kakakaigin mo? Yan ulo, yan ulo. viewers. Pag nasabihin tayo niyan, takbuhan pa. Bansan mo ako, nagpang pa to. Ako pa raw. Viewers yung camera, kung saan tayo nakatutok. Boss, ako pa raw. Di pa nga nila, sabi ko sa nahin, Kasi nasa tuwa pa. Alam ko nga yan. Basta yung sa tuwa ko. baka mas lakad na dyan. Sabi ko, talag-tago. Babasahin Amo na to sa'yo. Mga nag-ikaw, gawin pa yun. Yung bata, magbubusan mo na. Naboy, kaya yung ginagamit ko, expedition. Sa pihataw na. Di mo na di pagbiliwan. Balik man sa nadi sa adik, bakit mo na di? Di ba kung saan natin mo? Ha? Balik man sa nayan. Malayo naman lubiwan yan. Sa bukid. Upin makakagagpasan to. Ibili ka. Wala naman ang makagat na to. Kung naman na to, amo naman na to habitat nila. Yung talaga tirahan nila, yung bundok. Di tayo makitip pa ko, no? Bakal mo ako Bawat pagayin. Ano ba? Hindi, ako dapat ka. Bigba ka na. Kung makadali mas tao. Ikaw tigbak mo, no? Basbasan mo, no? Basta pa yun. Tao mo ka. Nasgrasya pa yun. Wala nga ding, ano? Dapat tanggalin ito kupuan. Hindi ka naman buhay dito. Para sila kay tanggalin dapat ito. Abado sa ano? Posisyon. Baka mo dito ba talaga na ayos yung ganyan kagulo, no? Ayos yung tatagbuhan. Bago pa. Kumakagat lang yan. Pag nabigla sila na, apakan Kaya na. napakan. Piluwasawasan ni Bulangan. Tatulong. Kuray ni na niya. Manunuba pa nga niya. Ano? Bay tapin Di, dito. ako talaga. Kasi mo sa tinigbak ko sa tubalay na sawa, di silid-silid ko, tagko ko pamukpok. Kinatubang talaga ako, kinatubang ako. Tagko ko. Gapoy. Ay, nakatanga. Sabi ng pag nagkakamera, kaya tinutulungan kayo ng ano, estilo eh. Pag may nag-uusap, lalayo ka, parang kunan mo silang lahat. Sabi na sa kuha. Dito ka na niya, boy. Ano to? Kaya, para matapos na to. Hindi ka kita dyan masyado dyan, madilim eh. Kasi lagi. Ito, kasi lagi. Pero makuha natin. Madali-dali na matapos. Hirap. Kaya ko vlog. May isog na yan. Ay, hindi mo ulit. Hindi mo ako Niri ay. Ako katakot ko pinsin ko natin. Buhay ko lang. Pagkutin ko na. Dito nagtago. Oh? Noy! Pwede mo din tinaguan. Meron naman.
Ha? Yan. Videoin mo. Ganda ng pwesto. So, piskal, nag-signal na kuno kaya rin subsuban. Kaya lang, siya turni abot. Magsubsub ka kung masaropan. Saan nakatago? Doon, ito ko na lang. Naulit talaga. O, talaga. Dahil ano, ano kaya sa mga alipuris. Siguro nagugutom na, kumain na. Wayan, siptik tangkan. Puro tubig. Puro tubig yan. Linaw. Walang gumagamit eh. Puro tubig. Madumi na yan. Baka yung cobra na nililigo pag nainitan eh. Ano yan, kubra o hindi? Yung nahuli, kubra? Cobra yan. Malapad yung gano'n eh. Tabang. O, tabahan nila sa mga. Mula. Wala pa yung mga ano eh. Window na aircon yan eh.
pulis. Kaya sa rin, ano? Mga estimate mo mga pera paraw. Pero ko pa. Sigurado yan. Yan, buka usad sa nangan eh. Kung una baga, nakadakol ko ilo na sa atin yun. Amo. Dapat man yung katibang nararak ko. Ako pasalamat to sa dalawa. Dapat man yun ba? Oo, baka dalawa. Naso sa tikbak, wala. Ayaw mo pala, doon napukpok ka ni. Tinagbukuto mo. Kaya tulo, tama, tulo bagadi. Dalawa yung sawa pa na. Ako pa usad. Tulo mo siya. Usad para ko. Wala mo na kung pamito. Yan, mahal mo sila masalamat doon ang kayo. Uy, lalaki. Ako army. Ano sa mga bataan mo na tayo, Dana? Straight yan. Doon, taas mo na ron. Diyan mo silang Dahil makatapang. kumain yata eh. Pang init. Doon ka sa lilit. Hindi na kayo makukunan dyan eh. Maalikabok nga. Dahil wala ka nito dito. Ang init dyan. Dito ka. Pumasok ka dito. Ang camera niya. Hindi na ka. Doon ka. Ang init-init dun eh. Yaboy! Woo! Dakatabang! Mabala din ko pag di mo.
Para makuha natin yung ibang mga kuha sa ready, fluorescent. Yan na lang tanggalin mo dyan, wag na yan. Hindi, pag naalis yun nasa gitna, open na yan, tagiliran. Ang dami nga eh. Kailangan ni katabang kali ha. Para makadaan ka. Baka na ng daanan. Huwag lahat. Meron si Boy. May nanonood ba sa YouTube? Dito wala. Dito wala. Waiting for guest pa lang. No? Wala nang pag-asa yung mga yan. Isang shot na yun. Ay, mga balas yan, yun, mga tanso yun. Ang poste kasi yan eh. Kaya malalaki balas. Pero wala nang pag-asa yan. Asan yung barya? Ha? Ha? Sige lang. Saan yung barya? Kasi sa bulsa ko yun.
Agi na silang, tapos na silang lagi may luwas. Kapasil din tala, kagdaton, kapasil lang pagluwas. Ya, kung ano, hindi pa namamaw, nagtinda pa ako, nagtinda ako sa gabi eh. May papantalunan, kunin ko nga kay boy. Para magamit pagka nag-uuli ng ahas. Safety manan. Yakong batid. Pasil-pasil na yan. Amo nga ni, hindi pa unang manadi. Ay ko, sakit. Utang na dami na mo. Huwag ka magdura, nakalive ka. Salamat pala. Kaya mahirap eh. Sayang yung utang ko yun. At lukot. May Ay, niya. Baka dyan sa loob. Baka dyan sa loob ng ano. Matatang, Oo. di pa pasok kayo yan. Wala mo nakapasok. Mainit kasi yan. Tapos madami pa. Oo. May takip naman yan. Baka puno yan. Baka puno. Malalaman mo na pag puno yan, tok-tok mo. Oo, wala laman eh. Wala laman yung tubig. Pag may laman yan, hindi mo papahinga ng ganyan. Tuwag. Kaya ko lang na. Pero magpahinga rin na. Ang oras na. 110. Ha? 110. Basahin mo. Kung sino. Man. Ha? Kuya man. Mani. Hindi man hindi. Ayun no, 110 no. 11. Shout out kay Manny Nacario. Andes. Watching. Babasahin mo na lang. Sabi ko sa gilid. Hindi niya boy. Matungtungan mo yung jersey. Matalim yan.
ano yun. Ibay mo diyan para hindi ko maalat. Lang. Wala ko na pakabilayan dyan. Mali naman yung video mo. Dati nga sa gana. Aircon yan, Japoy. Lumang aircon yan. Dami mga kalakal dito. Kulang na lang pati itong bahay. Isang shop na. Hindi, yan lang mga yan. Kasi kung may ahas dito, ayos na yun. Kung meron dito.
nyo lahat. Punta nyo lang. Punta nyo lang. Dan ada satu nih babu. Nah, kayaknya. Kaboy. Bayo. Oh. Okay, okay guys, ikakata po natin yung live dahil unang-una wala na rin po yung mga katulong natin, nag-aalisan baka pumunta. Hindi po kasi natin pwedeng galawin kung ano man yung nandyan sa loob na wala sila para makita nila yung mga nangyayari sa loob. Dahil may mga ebidensya po dyan na pwedeng mawala na baka kailanganin pa pagka gumawa sila ng auditing. Sige guys, nakaisa tayo. Salamat. Ay.